Hello, lunch break. I'm going to Popeye for my lunch break, and the weather is so nice today. Very nice weather. Perfect weather. Not too cold, not too hot. Just perfect. Ang liwanag, masakit sa mata. Masakit sa mata yung liwanag. So malapit na tayo sa store. So dyan tayo pupunta. Yan, tawid lang tayo dito. See? Maliwanag siya eh. Masinag yung araw. Natikman ko kasi yung classic wrap nila nung isang araw nung pumunta ako dito. So masarap siya. So yun na lang yung bibilhin ko para sa lunch kasi mura siya eh. $3.99 plus drink. Siguro mga spend lang tayo ng almost $6 for lunch. So, nandito na yung order natin. Meron tayong, ano tawag dito? Sweet tea, strawberry flavor. Ang sarap. First time ko tong matry. Ang sarap niya. Sarap pala siya. And then, meron tayong regular french fries. And then, classic wrap. Yan. Naka-wrap siya ng soft tortilla. Masarap siya. Ganito yung itsura niya. Meron siyang chicken sa loob, saka vegetables, and more cheese. So, masarap.